Hello mga tropa at mga kamarites! Welcome back sa isa na namang video. Meron na naman kayong pag-uusapan at ikikwento dyan. For today's video, samahan nyo kaming mag-swimming. Tara na, let's beat the heat this summer season. At ayan, umangkas na nga ako kay kuya. Babala mga kamarites at mga tropa. Huwag kung kani-kanino ka umangkas, lalo na kapag meron ka ng jowa o asawa. Baka ikaw pa'y mahuli niya. At huwag mo din kakalimutang maglagay ng sunscreen para di naman sayang yung pagkamahal-mahal na skincare mo. Baka yung mukha mo maging kasing itim ng budhi mo. Charot lang, pero bago ang lahat, huwag mo naman kalimutang mag-like, subscribe at comment para naman may silbi yung panunood mo. Ayan, nakarating na nga kami dito sa pupuntahan namin, ang Port Adventure na sikat dito sa San Esteban, Ilocos Sur. Kitang-kita mo naman sa view kung gaano kaganda yung lugar, diba? May mga pa-slide-slide dyan, mga tropa at mga kamarites. Siyempre, itatry natin yan maya-maya. Pero tingnan nyo muna kung gaano kaganda itong lugar na ito. Talaga naman nakakamangha. Pues, deserve naman siguro namin dahil sa pagkamahal-mahal naman ang entrance fee nila. Tapos, hindi pa pwede magdala ng pagkain sa loob, kaya naman kinakailangan mo kumain dito sa kanilang resto inside. Kaloka, diba? Pero Diyos ko, excited na kaming maligo. At etong mga kasama ko ay nag-aaya na agad-agad maligo. Kakaloka, diba? Dito nga pala, meron silang dalawang klase ng kabana na pwede nyong rentahan. Kung gusto mo ng air condition at medyo mayaman-yaman ka at may pera ka, mag-air condition ka. Pero dahil gusto namin ng ocean breeze, mas ginusto namin pinili ang open air cabana. Kitang-kita mo kasi dyan ang view ng dagat at ang sarap ng hangin na nagmumula sa dagat. Anong say mo, diba? At eto naman ang itsura ng mga air-conditioned cabanas nila. Kung ayaw mong mainitan at medyo mapera ka, piliin mo yan. At ayan, nag-emote na nga muna ako kasi ang sarap-sarap ng hangin dito. Siyempre, di naman pwedeng wala akong exposure. Hay nako, vlog ko to, di pwede yon. At eto ang kanilang restaurant sa loob, kung saan kami ngayon kakain ng lunch dahil medyo nagugutom na daw itong mga kasama ko. Ayan, nasa upuan na agad sila, hindi na ako inantay at gutom na daw sila. Ayan, ang dami-dami nila, diba? Ang dami-dami kong pakakainin at may nagsisidatingan pa. One big happy family yard. At ayan na nga, at pagkatapos nilang kumain at magpakabusog, ay agad-agad na silang nagsitampisaw sa tubig. Kahit nakatirik-tirikan pa ng araw at tanghaling tapat ay sobrang init. Kaya naman ang tropa ninyo ay eto, pa-video-video na lang muna at pinapanood silang enjoy mag-swimming. Para tuloy gusto ko na ring maligo. Pero dahil takot pa akong maarawan at baka masira ang face ko at napakamahal pa naman ng mga skincare products na nilalagay ko sa mukha ko, kaya naman mag-aantay na lang akong medyo lumubog ng konti yung araw. At eto nga pala, umakyat ako dito sa isang pinakamataas nilang slides para ipakita sa inyo ang view ng resort. Sa taas, ayan, kitang-kita mo lahat ng view dito. Napakaganda at napakasarap ng hangin. Kaya naman na-enjoy kong magstay dito kahit na hindi ko pa tinatry ang slide na yan. Medyo nakakatapot siya kasi ikot-ikot ka sa gitna bago ka nila ibagsak sa baba. Ayan, pinanood ko na nga ulit ng mga pamangkin ko at mga kapatid ko na nagsisipag-swimming. Dito sa may lazy river na tinatawag nila. Ewan ko back to lazy, hindi naman siya tamad. Magalaw-galaw naman siya. Hay nako, ewan ko ba? Dahil wala na ang araw at eto na ang tropa ninyo at sinamahan ko na nga silang maligo at mag-swimming. Ayan, say hi naman sa camera. Gulat na gulat sila, bakit daw ang itim-itim nila sa camera? Ay nako, nagtaka pa sila. Kanina pa sila naliligo tanghaling tapat pa, kaya naman sunog na ang mga balat nila. Ay nako,
Ayan, at nagkayayaan na ngang itry ko daw itong slides na to para naman daw masulit ko ang mga binayad ko. Siyempre, papayag ba naman akong hindi ko itry itong mga slides na to? Napaka-basic lang yan para sa tropa ninyo. Ay, naku, ako pa ba? Wala kaya akong inuurungan kaya lahat ng yan ay aking susubukan para makita. Ay, naku, eto na nga, inaantay na natin lumabas kung sino ang unang lalabas dyan sa butas na yan. At ako nga pala ang unang lumabas. At ako'y sinundan ng inaanak kong si Triana. At sumunod din naman itong si Tisha na sobrang lakas ng splash ng water dahil sa sobrang laki niya. At sumunod din naman ang ating ng si Jerish, ayan, at may papisign pang nalalaman. At eto, ang panghuli natin ay si Kuya. Oh, ayan, kumusta ka naman dyan? Dahil na-enjoy namin at hindi pa kami nakontento sa unang slides, susubukan ulit namin mag-slides. Pero ang nakakatawa, napaka-epic fail ng second attempt namin. Kita nyo naman kung paano ako bumaba. Dito sa slides na to, kulang na lang ihampas ko ang sarili ko sa tubig para lang maging maganda naman yung bagsak ko. Buti pa itong mga batang to kaya ganda-ganda nung paglabas nila sa butas. Ay, butas! Ang ganda! Oo, diba? Ang lakas ng splash ng tubig, nakakainggit. O, masyado ka na nag-e-enjoy sa panonood, ha? Hindi ka pa nakakapag-subscribe? Mag-subscribe ka na, mag-like ka na, at mag-iwan ka na din ng komento para may nababasa naman ako. Support din pag may time, tropa. Wag lang nood-nood, okay? Going back, etong mga batang to kung ano-anong mga pinapagawa sa amin. At kami naman tong uto-uto, pumapayag naman sa mga gusto nilang pinapagawa. At ngayon daw, susubukan daw namin itong pinakamaliit na slides. At dahil ito lang may pinakamalapit. Oh, ayan, kinakinahin naman kung para sila mag-enjoy, diba? At syempre kami din, enjoy din naman. Pwede ba naman hindi mag-enjoy? Diyos ko. Dahil kami na nga ata ang maiiwan dito sa resort na to at medyo gumagabi na. Ayan, at nakabihis na nga ang tropa ninyo at nag-e-emote na ako dito sa gilid habang inaantay kong matapos magbihis yung mga kasama ko. Paano ba naman kami na yung naging closing remarks dito sa resort na to dahil talaga namang sinulit namin ang bayad. Talagang sinulit namin hanggang sa pinakahuli-huliyang oras na magsasara sila. Gusto pa sana namin magstay at mag-swimming ng matagal-tagal pero hanggang alas 6 lang daw sila ng gabi. Kaya naman nag-ready na kaming umuwi. Pero kamuntikan pa kaming hindi makalabas ng resort dahil yung resibo ko na nilagay ko sa bulsa ng jacket ko ay nilipad dahil sa sobrang lakas ng hangin dito. Buti na lang at nakita pa namin yung resibo, kaya naman nakauwi pa rin kami. Eto, ipiplex ko lang ng pamangking kong kulit dahil gusto daw niya magkaroon ng mahabang na exposure. Ayan. So, sana nag-enjoy kayong panoorin ng vlog na to dahil kami ay sobrang nag-enjoy. Kaya kung gusto nyo rin magpalamig, punta na kayo dito.